Yes, hello. I'm back. Yan, ngayon ito na naman ako. May panibago na naman akong gagawing very, very exciting. Yan. Kasama ko si Pinuno. Bindeta na naman. Magpapiring kami. Yan, yan ang gagawin namin. Kasama ko si Pinuno. Kaya sige ulit. Mamaya na lang ulit. Bye! Ito na kami. Ayun siya. Oh. Ayan. Diyan kami magpapiring ngayon. Yan.
daming balang inubos ni Pinuno. Nabitin siya dun sa Modern o Mortar eh. Daming balang naubos. Enjoy naman. Kasi nakatama. At mabait si Kuya Ken dito sa pangalan nito. Basta mabait siya, magaling siya yan. Bali, susunod na lang ulit na adventure. Bye!